Meanwhile, Hello mga kabi! Saya! We are Candy! Okay po, sa lahat po nang nagtatanong kung bakit nagbago yung name namin sa vlog, it's because di po kaya namin mag-edit nagtatagalog kami, tas i-edit pa namin, translate pa namin into magbibisaya kami, tas i-translate namin into Tagalog. Nahihirapan po kami mag-edit. So, ngayon po, pinapalitan namin ng Do Candy. So, ano pong meaning ng Do Candy? Do Candy is Donna, Ken, tsaka Jandy. Kaya, yun. Tapos, ano pa? So, ibig sabihin nun mga kabisaya, di ba yung pangalan namin is Bisaya kami. Maraming nagre-request kung ba't daw nagtatagalog kami since Bisaya kami. So, ang ginawa na lang namin para hindi pa humaba yung eksenang to, pinalitan na lang namin yung Name namin sa vlog. Which is combination Channel. ng name namin. Kaya Do Candy Channel. So, ayun po. Sana po maliwanagan kayo. a few moments later. Ako si Don, Ken, Ako si D. And we are your host for today of The Boys. Kaninong tinig kaya ang mga ngibabaw? Sa team Nigrib kaya? Sa team ganda? Sa team classmate sa high school? Sa team Kaukaw? Or sa team ilang-ilang ladies dormitory? Sa ilang sandali na lang ay magsisimula na kanilang laban. Let the battle begin! Okay, so mag-uumpisa po tayo sa group chat namin, which is may grupo kami. Yung grupo namin, siya po yung nag-request nito kung anong content namin sa vlog. So, grupo namin siya sa Nigrib. Alam mo na yun kung I give you my destiny. I'm giving you all of me. I want your symphony, singing in all that I am. At the top of my lungs, I'm giving it back. So I lay my head back down, and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. Okay, so nagpapasalamat po kami sa lahat po na nagpasa sa amin ng video. Maganda naman yung mga boses nila, di ba po? Okay. So, yung reaction natin kay Charmaine. So, Hindi ka. sobrang ganda po ng boses ni Charmaine. Kaso di So, wow. Angelic voice. Then, yun nga lang, na-disappoint lang kami ng konti. Kasi hindi siya nagpakita ng mukha. Oo, tas ikaw pa yung nag-request nito Pero shout out na rin kay Ate Charmaine dyan. Thank you From for... Mahaplag Yes. po, yes. Thank you for sending your video. Siya po yung representative sa grupo na. Okay, so ito naman yung friend ko sa Facebook, chatmate, si
Cherry Ann from Masbate. Masbate ba siya? Okay. I used to write your name and put it in a frame. And sometimes I think I hear you call right from my bedroom wall. Stay a little while and touch me with your smile. And what can I say to make you mine? To reach out for you in time. Oh my pretty, pretty boy, I love you. I like never ever love no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. Oh my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. Cherry Ann, ang ganda mo, be. Ang voice niya is sobrang liit. Yes. Tapos bagay na bagay sa mukha niyang sobrang hinhin. Actually, magkaboses na kayo ni Hasmin Asintado. Yun. Charot. Tapos next naman, Oh. good job ka dun, be. Okay. Dalawa po sila, classmate ko nung high school. Salamat nga po pala sa mga video na pinasa nyo. Okay, ito nga pala si Hazel Mayorka. And, dalawa, diba? Isa pa si may Linda Pumaloy. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you. Ooh, you're the only one who really knew me at all. How can you just walk away from me when all I can do is watch you leave? 'Cause you've shared the laughter and the pain and even shared the tears. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now, 'cause there's just an empty space. I
And there's nothing left here to remind me. It's the memory of a face. So take a look at me now, 'cause there's just an empty space. And you coming back to me is against all odds. It's just I've gotta say. Di biro ang sumulat na awitin para sa'yo. Para akong isang siraulo, hilot nito. Sa akin pang ng piano, tigla na pilit nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbo. Tungkol saan naman kaya awitin para sa'yo? Di biro ang gawing sukat, ang titik sa todo. Sampu man aking diksyonaryo, kung ang tugma'y di gusto. Basta't isipin di magbago, damdamin ko sa'yo. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Biriin mong nasabi ko ang nais kong ipahatid. Dapat malamang mapatid laman itong dingding. Tila 10 taang awitin ang natapos kong likhain. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at dinggin. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Kay Ate Hazel po, maganda yung boses niya. Maganda din po yung pakulot-kulot na boses niya. May pakulot-kulot daw. Effort yun. Tsaka kay Ate Maylinda, di ko alam, unexpected ko po na marunong din pala siya kumanta kasi nakikita na nagti-TikTok siya lagi eh. Sayaw lang daw yung alam niya. So, yung nakita niyang kumanta si Maylinda, yun, hindi niya in-expect. So, we have contestant number 4. Dalawa din sila. Ito yung mga friend ko sa Kahagnaan, mga Kaw-Kaw group. Okay, first is si Marijo Ginoo. Teacher po ito sa Kahagnaan National High School. Next, si Ate Grace. Salamat nga po pala sa pa-TikTok mo. Kaw-Kaw group.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. You know our love was meant to be the kind of love that lasts forever. And I want you here with me from tonight until the end of time. You should know everywhere I go, always in my mind and my heart and my soul, baby. You're the reason my life. You're the inspiration. You bring peace to my life. You're the inspiration. So, yung reaction ko naman sa grupo ng Team Kaukaw, which is si Ate Marijo, Libris Ginoan, si Ate Mary Gusensano, doon kayo kay Ate Marijo. Sobrang galing ni Ate Marijo. Alam natin yan. Kasi, Singer marami talaga. pa, oo, marami siyang nagagawa sa kanyang boses. Then, unexpected din yung, ano niya, yung pagkanta niya sa kanta niya. Kasi ang hirap yung kanta, ano yung kinanta niya? Yeah. Ang hirap kasi, ang hirap talaga yung kanta na yun, pero nakaya niya pa rin. Oo, So, kahit acapella lang, sobrang ganda. great job kay Ate Marijo. Well naman kay Ate Mary Griselsano. Effort yun. Maganda din yung boss. activity. Maganda din yung TikTok. boss ni Ate. Kahit pa sa TikTok, okay siya. Yun, maganda. Angelic voice din siya. Walang duwit yun. Walang duda, sobrang galing ni Ate. Yan. Okay, next naman is group number 5. Ito yung ka-dormate ko sa Visca. Ilang ladies dormitory, room 25. Okay, si Ara Rose Valenzuela, classmate ko rin to sa high school. And then, naging classmate ko sa college sa Visca. And then, pangalawa is si Ate Madel Bagay. Maria to siya. Pero Madel na lang. Madel Bagay. Hello, Ate. Ito po yung... Sana'y dinggin mo ang awit kong ito, awit ang nagmamahal sa'yo, awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit ko ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo, ligaya kang tunay sa puso ko. Hindi ko mapapayagang mawalay ka sa akin. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig, ikaw ang aking mahal
kailanman dito sa aking puso. Wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man, ikaw ang ibigin ko. Di ko na nakakalam, magsawalang tubo na lang. Di ko na magagawang mag-isip pa sa'yo. At di naasahan mo, magbabalik pa ang puso ko sa'yo. Matapos mo saktan at malalang, dapat sana'y hawakan yung kamay. Kung nag-isip ka lang, hindi na masasaktan ang isa't isa. Wala ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit nasaktan man ako, malaya ka na. Huwag ka na umasa pa, magbabalik ako. Lilimutin ka at hindi pabibigo. Alright, dito tayo sa mga ka-dormmate ko sa ilang-ilang. Okay, unahin ko si Anna Rose. Si Anna Rose, dalawang video pinasa niya sa akin. Tapos may nakita akong mas maganda. Yun yung pinili ko. Si Anna Rose, magaling yung boses niya. Maganda. Marunong ka pala kumanta, no? Kasi dati, sumasayaw lang kami. Kaya, di ko rin expect na marunong din pala siyang kumanta. Kaya yun po, maganda yung boses din pala. Good job. Next naman, si Ate Madel. Ate Madel, ang ganda ng boses mo. Yung pala yung favorite namin. Yung kinakanta mo sa dorm natin. Si Karil pala, nag-request din sa yan, yung Malaya. Malaya ka na. Ay, ganda talaga ng boses mo, Ate Madel. Okay, so, good job. And nais po lamang namin salamat sa lahat ng nag-send ng kanilang videos. Thank you so much, and thank you for the effort, thank you for the time that you gave us for the sake of this vlogs. May na pa ako si Cherry Ann, sabi niya hirap daw mag-video sa kanila, mag-record kasi marami daw manok. Tikilaok. Tas kanina ba yung kay Charmaine pala may narinig akong yung duck. Itik ba? Naririnig ko. Tas yun, okay lang, salamat talaga sa mga efforts nyo. God bless. Keep safe po lahat. Lahat naman po ay nanalo at merong isang nangingibabaw. Gathering an average score of 98.2% from the group of ilang-ilang Ladies Dormitory. at siya ang nagwagi si Ate Madel Bagay. Yay! Congrats sa'yo, Ate Madel! Sobra. Okay, so stay at home tayo lahat. Kanang God bless. Isa pa. And you need to follow the
you need to follow the DOH na yun nga yung bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Ayun, bawal lumabas without wearing your mask and without have an alcohol. Yes. And don't forget to yung social distancing natin kakalimutan. Alright, shout out na tayo lahat. Shout out kay Charmaine, Hello. kay sa'yo Cherry po. Ann, Hazel, Malinda, Marijo, Ate Grace, Ana Rose, Ate Madel. Shout out sa inyo dyan. Salamat. Okay, so special shout out nga po pala kay Ate Jingjing from, saan siya? From Ibang bansa. Kuwait or basta Basta taga-Kagnaan si Ja. pero siya OFW. Oo. Shout out. Salamat sa pag-subscribe. Thank you so much. Sa yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe our channel. And don't forget to click the icon bell para ma-notify ka sa susunod namin vlogs. Okay. Hopefully na mas supportan niyo pang aming vlogs and hopefully mas dumami pa kayo mga kabisaya. Thank you so much.